Luto tayo ng tinola. Ayan. Itong tinola, dadalhin namin doon sa nasalanta ng baha ng yung bagyong Ulysses. Ayan. 4 days nakalipas, yun, papuntahan namin doon yung ating mga kababayan. Hatira namin ng tulong. Ito yung nanggaling ito sa Church of Christ. Ayan, lulutuin namin ngayon para maihatid natin doon sa ating mga kababayan na nasalanta ng hanggang ngayon di pa po sila nakabangon. Ayan, kailangan nila doon ng pagkain. Ayan, medyo mas maganda ito, fresh yung ating lulutuin para makatikiman lang sila doon ng fresh na ulam at hindi puro dilata na lang. Ayan. Ayan, ito yung kailangan natin. Yan, ito, inugasan na natin yung manok. Ito, sibuyas, sili. Ito, lagyan natin malunggay para mas masustansya siya. Yan. Tanglad. And then, ito yung ating luya. Bawang, paminta. Yung ating papaya, yun. Hinugasan pa. Habol na lang si papaya, guys. Ayan, guys, lutuin na natin ating tinulang manok. Ayan. Lagyan na natin sibuyas. Bawang. Ang ating luya. Yung chicken. Ito na siya, guys. Medyo nagisa na natin yung ating chicken. Ayan. Ihabol na natin yung ating papaya. Ayan, nakahabol si papaya. And then, pagkatapos nito, guys, ilagay na natin yung water sa isang kaldero to, guys, para sa ating mga kababayan na taga Rizal.
Ayan. Mamaya, pag naluto ito, yan, ihatid na natin to doon para makakain sila. Takpan lang natin, then lagyan na natin ng tubig, tapos pakuluan, yan, luto na. Ayan guys, habang hinihintay natin maluto yung ating ulam na tinulang manok, yan, inumpisahan na namin magbalot ng kanin. Ayan. Ayan guys, so yung tagabalot ko. Mamaya naman yung ating ulam, babalutin din natin. Yan, ito na siya guys. Luto na siya. Pinakahuli nating nilagay yung ating sili na green at ang ating malunggay. Yan, luto na yung ating sustansyang tinulang manok. Yan, ito na guys, yung binalot namin na tinulang manok at kanin para may hatid tayo doon sa ating kababayan, mga kababayan na salanta ng Ulysses na bagyo. Ayan, para meron silang tanghalian. Ayan, hatid na namin ito guys. Ayan. Ayan guys, so punta na po kami sa Kasiglahan Village kung saan na salanta ng bagyo yung ating kababayan ng Rizaleño. Hatid na namin yung pagkain na niluto namin kanina. Guys, ganito yung sitwasyon ngayon dito. For this na nakalipas yung bagyo. Para magkatin tayo nila. Southville it's sobrang
walang traffic. Ay, ito mo. Ay, gaya. Siro, labog ito, no? Sa labas. Labas ng mga gamit Hindi ko masyado dito. sa baba. Nakikita mo naman yung mga ano. Ano pa tinapay. Ayan guys, ayan. Huhugas sila ng mga gamit nila. Lumubog talaga siya sa tubig. Ganito pa yung sitwasyon dito. 4 days na. Tubig na kasi ito. Sa grabe. Bukod. Putik. May grido kay Tanyan eh. Loader dyan eh. Ayan. Oo. sana. Doon po sa ano, ma'am? Doon po sa pinakaunahan po. Nakapasok doon. Wala. Diyan na tayo ayos dito eh. Senior high. Dapat sa gitawalan na nila muna sa ang mga tao na dyan may pagwisyon na. Kami wala na doon po. Andito na po lahat sa school. Nasa school po. Senior high, elementary.
Malaki na yung kapalit ng sa Taiwan. Ayan guys, naibigay na namin yung pagkain na dala namin.